Ganda ng araw mga kadats good. Pero malamig. Hindi gaano, 2.5 degrees Celsius tayo ngayon. Pero kita mo yung downtown, no? Tsaka yung lake. Tsaka yung langit medyo maaliwalas. Kundi ang ulap. Mga kadats good. Ayan. Ginagawa nila yung mga street light namin dito. Siguro may napundi. Ayan ang paggawa nila street high-tech mga kadats good. Oh. Diba? Tsaka safety. Safety yung mga naggagawa. Araw mga kadats ko. Ganda ng panahon. Ganito lang sana. Ganito kalamig. Tapos ganito umaaraw. Ganitong ganito. Ang ganda sana. Tapos dry. Yan. Hindi madumi yung kalsada. Hindi madumi yung mga sasakyan. Kaso yung sasakyan natin sobrang dumi mga kadats ko. Kaya dadaan tayo sa car wash. Dahil kakarwash natin to. Pero hindi tayo sa automatic pupunta mga kadats ko. Doon tayo sa manual car wash. Malamig din. Sana hindi malamig. Pag malamig, kadats good din natin kaya. Pero meron naman siyang stick eh. Yung pang brush niya, may stick yung pang brush niya. Tignan natin mga kadats good. Mabilisan lang. Hindi lang 6 sa sapatos. Siguro mga ano lang. Bagay 2, 4, 6. Baka 6 minutes. Tapos na mga kadats good. Wala pa. Dito tayo sa downtown Kelowna mga kadats good, dito sa Marina. Hindi muna tayo nagpa-carwash kasi mahaba yung pila sa carwashan mga kadats good. Dito lang tayo muna. Walking tayo dahil maaraw. Masarap mag-walking ngayon. Yung mga pato ko, lalangoy-langoy lang sila dun mga kadats good. Mallard duck. Gustong gusto ko yung pato na yan. Kung magkaroon lang ako ng pet, yan ang kunin kong ng pet. Ito yung mga yate nila mga kadats, nakaparada lang. Hindi nagagamit yan dahil malamig. Sobrang lamig. Pero hindi masyadong malamig ngayon, mga 7 degrees Celsius dito sa downtown. Pero tirik yung araw mga kadats. Kaya maraming mga naglalakad-lakad. Ngayon yung walking time. Gusto mo mag-try ng skating? May skating rink doon mga kadats ko do. Subukan ko sana yan kaso pagtawanan ako nung bata na yun. Ay meron palang ganun, may hahawakan ka. Parang tungkod-tungkod no? Para hindi ka matumba. Gusto mo subukan? Ito mga kadats ko, itong mga flower bed na to. Pag sa spring mga kadats good, punong-puno ng bulaklak yan. Ang ganda niyan. Pag spring, ayun yung bear ng Kelowna. Ayan eh. Ayun naman yung City Hall. Yung City Hall ng Kelowna. Tapos dito kadats good yung pag summer mga kadats good, tinatanggal to. Kasi ano lang to eh, kahoy. Ayan. Tinatanggal yan. Tapos ito, ano naman to pag summer, yung bisikletahan. Yung palaruan pa rin siya. Pero mga skateboardan pala. Bisikleta, skateboard, mga ano yun? Tawag nun, mga kasi mga pambata. Ganun pala dapat ako para hindi ako matumba oh. So baka dumiretso ako rito pag sumabit ako dun. Punta ako sa City Hall. Paparenyo ka, sabihin sa akin. One time mga kadats good, subukan ko yan. Ha? Mag-iipon muna ako ng lakas ng loob mga kadats good. Lakas ng loob muna. Tsaka kailangan ko ng helmet din oh. Mauntog ang ulo yung matigas. Mga kadats good, hanggang gabi ito. Minsan nga alas 10 ng gabi open pati. Mga kadats good. Pero ang ang kapal ng ice na oh. Tsaka ang dami na niyan tama oh. Gas na gas. Pero ang tigas nito siguro. Dito mga kadats good, pag gusto mong subukan yan, pwede kang mag-rent nung pang skate na sapatos. Yan mga kadats good. Yung kid skates $5, yung adults naman $6. Tapos may helmet siya $2. Easy bars $2. Yan yung hahawakan mo para hindi ka matumba.
Yung easy bars. Ito, oh. Parang mga PVC. Ayan, yan. Hawakan mo yan pag nagpa-practice ka mga kadas ko. Dito ka magre-rent. Meron ding gloves, $2 na. Kaso, bibilhin mo na siguro yon. Ang business hours pala nila mga kadas ko, 11 a.m. hanggang 8 p.m. So, etong pa-rentahan. So, after... Pero yan 24 hours. Pero ito, 24 hours yan mga kadas ko. Bukas yung ilaw niyan eh. Tapos may rules din lang dito. Yan oh. Ice rink rules, di ba? Oh, dapat may protective gear ka. Tapos, pag ano... Oo. Pag may mga dumi ka, dito may tapon sa ano, lagayan. Tapos maraming parking, mga that's good, oh. Walang problema sa parking. Oh, di ba? Oh, ayan, no? Oh. Minsan susubukan ko 'yan, mga ka-that's good. Ngayon, lakad-lakad muna tayo. Tapos pag gininaw ka naman, mga ka-that's good, may apoy diyan, ayan. Hindi ka rito. So lumayo ka kung baka masunog. Galing, no? Open flame. May ano siya, yung ano yung coal yan, di ba? Tapos may ano, may gas. Okay. Ewan ko, baka may gas yan sa ilalim na lumalabas. Para siyang ano, yung alam mo yung camping. Eto, kala mo bulok na tunda mo. Mga that's good. Pero pag ano, sa spring, mabubuhay daw to eh. Kasi nga yung ugat niyan, buhay na buhay. Tingnan natin sa spring kung magiging green pa ito Pero magiging green daw to. Pero sa summer naman, Ganito siya ulit. pag hindi mo diniligan to, nagbabrown, mamatay. Kailangan ang dilig nito sa summer ka, that's good. Linggo-linggo at o kaya 2 beses sa isang linggo ang dilig niya. Araw-araw pa mga ka-that's good 2 beses sa isang araw pala ibig kong sabihin. Kasi kung di mo diligan pag sa summer ka-that's good, ano siya, namamatay. Tapos pinipinturahan nila ng green. Yan yung Cactus Club mga ka-that's good. Yan yung pinipick upan ko ng DoorDash. Yan, Cactus Club. Paborito kong pick upan yan. Matagal lang sila mag-prepare. Ito naman yung ng Kelowna Yachts Club mga kadats. Dito kami ano yan, yung year-end party ng Siesta Hotel dito. Yung supplier natin ng lata. Tin can tsaka mga bote. Ito naman yung watawat ng Canada kadats. Parang kapag paparating ka na kasi rito, parang ano, welcome to Canada. Ano, welcome ka niya. Diba? Tapos yung yate mo naman nandun, no? Ito mga kadats. Tapos meron dito yung mga restaurant, mga coffee shop, ganun. Ayan, no, tulad niya, no. Open yung patio nila, oh. Kulit, oh. Pero may apoy siya. Yun. May apoy yung mga mesa. Open yung patio nila, that's good. Pero may apoy yung mga mesa, yun. Yan yung King Tops, yan. Pinipick upan namin nila kay ano yan. Ni pareng Arniel. Pinipick upan namin yan, no? King Tops. Oh, di ba? Okay din mag-pick. Yun naman yung ano ng Kelowna. Low courts. Yan yung trial court ng Kelowna kadats. Yan. Low courts. Tawag nila dyan. Ito ang waterfront park ng Kelowna kadats. Itong nilalakaran natin. Yan naman ang Delta Hotel. Ito, mga lakaran talaga ito mga kadats. Tayo mag-walking. Doon tayo sa gilid. Sorry. Ito tayo mga kadats. Sa summer talagang susubukan ko ng maligo dyan. Hindi ko pa nasubukang maligo dyan sa lake. Pero wag dito doon sa beach. Yung paliguan talaga. May mga aeroplano that's good. Mga seaplane. Ayan, oh. May ano rin pala dito, seaport, di ba? Seaport tawag diyan, no?
Parang gusto mo sigurong, yan yung mga nirerentahan, no? Parang mga Cessna lang siya, oh. Gusto mong ikutin lang yung Okanagan, no? Sakay ka dyan. Parang ganun, no? Ayun, no? Sa taas. Asan na? Ayun, no? Ayun, no? Dito yan na ano, maglalanding mamaya. Dami ring mga nagja-jogging dito. Ito yung mga landscaping company, mga kadatsgood. Maganda rin tong trabaho rito, kadatsgood, landscaping. Pag landscaping naman, ganyan trabaho nyo. Ayan, oh. Kayo ang nagme-maintain sa ano. Kayo ang magme-maintain sa mga garden. Ayan. Puputulan nyo, ire-ready nyo sila sa spring, ano. Tapos ire-ready nyo rin sila pag mag-winter. Ganyan. Ayan, oh, ganda ng... Ito, hotel to, Delta Hotel. That's good. Yan, mga landscaping naman yan. Yan ang mga business na landscaping, mga ka-that's good. Etong parang pond nila rito, ka-that's good. Etong parang... Ayan, yung lake na yan, yung pond na yan. Dinadaanan ng mga boat yan. Boat ng mga nakatira dyan, no? Pero kung makikita nyo, mas mataas siya kaysa yung lake. Ayan. Ang baba nun lake, oh. Ang baba niya. Mas mataas yung tubig dito. Kaya ang ginawa rito, mga ka-that's-good, may ano rito, may gate. May gate yan. So pang galing doon yung boat mo, bababa ka rito sa lake. Halimbawa, pupunta ka sa lake. I-open nila yung gate na yan. Tapos papasok ka dyan sa loob nyan. Pag nakapasok ka na dyan, isasara ulit yung gate dito. Isasara ulit. Tapos bubuksan yung gate doon para bumaba yung tubig. Pag bumaba yung tubig, magiging ka-level mo na yung tubig ng lake. Ayan, okay, that's good. So yan, mas mataas yung tubig dyan. Ito ka dito. Mas mababa rito. Ayan, ang ka-level niya ngayon yung lake. Ayan ka, that's good. Kaya may gate yan. Ayan. Frozen yung ano nila ngayon, no? Tigas. Ayan. Tigas ng... Pero manipis lang. Hindi siya masyadong na-frozen kasi mataas ang temperature ngayon. That's good. Hawakan mo. Hawakan ko, mga ka-that's good, ha. Pera hulog. Eh, matigas. Tigas. Tigas. Sa tigas. Malalim din. Ay, makapal din. Makapal din. Ang tansya ko, mga ano rin siya, ka-that's good, ha. Isang ruler din siguro. Ang kapal niya, mga ka-that's good, tansya ko mga 3 inches din, mahigit. 5 inches. Para lang siyang transparent. Pero ang kapal pala. Siguro pag tumalon ako dyan, mabibitak siya. Nung summer, spring, green na green tong mga mga damo na to. May nagko-concert pa nga dyan. Pero ang ganda nitong ano, no, itong hotel. Casino yan, eh. That's good. Yung casino. Yun yung white restaurant nila. Oo. Maganda rito, that's good. Malinis talaga. Hindi mo, alam mo yung hangin, talagang lalanghap mo, presko talaga. Tsaka yung paligid malinis, that's good. Ang dumi lang dito yung mga ipot ng pato. Pero okay lang yun, normal. Kasi yung mga pato rito, nakakagala sila ng ano, ng free ano sila. Hindi sila, alam mo yun, hindi sila tinatarget na, ayan, katulad yan, no. Ayan, mga ipot ng pato yan. Yeah, that's good. Ayan. Yan ang iiwasan mo pag naglalakad ka rito. Ayan. Ang ipot ng pato. Linaw ng tubig, oh. So, that's good, oh. May bumubulwak doon, ka, that's good. Yun yung oxygen, ka, that's good. May oxygen yan kasi may mga isda dyan. May mga isda dyan, ka, that's good. Lahat dito sa Canada, ka, that's good, ano? Kahit insekto rito, hindi pinapatay.
Kahit nga ano rito, inaalagaan eh. Ano yun? Pero yung ano, yung kasi yung mga invasive na halimbawa seafood, yung tahong mga that's good. Yung tahong sa atin dito yung mussels. Yun invasive yun, pinapatay nila yung mga yun. Kung marami sanang ano rito, yung kumakain ng taong mga kadasgod, yari yun. Kaso halimbawa ako kumakain ako ng taong, hindi ko naman kayang kumain ng araw-araw, umaga, tanghali, gabi ng taong. Sa dami ba naman kasi ng mussels kadasgod, hindi na nakakaporma yung mga mga salmon. Nuubos ng mussels yung yung mga pagkain nila. Tawag nila doon mga kadatsgood, yung mga Imelda clam, galing daw ng Manila. Manila clam pala. Galing daw ng Manila yun eh. Ano daw yun, dinala rito sa Canada nung kailangan ng pagkain ng mga Canadian. Nagdala sila ng mga clam para palakihin. Ngayon dumami naman na sobra. Bilis pa lang dumami. Ito yung stage ng concert kadasgod. Pag may pa-concert dito sa Kelowna, ito ang stage. Yan yung upuan, no? Yan yung mga damo na yan. Diyan lang kayo uupo. Yan, diyan lang kayo. Diyan lang kayo upo na manunod ng concert. Yan. Mga kadasgod. Ayan, no? Siguro nag-hibernate yung mga isda ngayon. Malamig. Meron dun ganda oh. Ito yung parang gupat din. Kaso walang dahon yung mga puno. Alam ko man-made lang to no? Man-made lang to na tapos may parang ginawa silang ewan ko kung totoong sapa yan. Totoo siguro to na sapa. O man-made lang din. Ayan may sapa mga kadatsgood. Hindi, gawa-gawa lang. Ayan ang galing papunta dun sa lake. Ayun dito. Ito na yung tuktok niya, di ba? Ito na may pinag-aanuhan ng tubig dito. Siguro diyan sa bato na yan siguro. Diyan lumalabas yung tubig. Ayan dyan nga, ayun yung mga tubig-tubig. Oo, yan. Bilog-bilog na yan. Yung tubig sa lake, dinadala rito sa taas. Tapos tsaka yung ngayon babagsak pa baba. Parang malaking pala to. Malaking fountain. That's good. Peke pala, hindi totoong sapa. Galing silang gumawa ng rito Yung hindi naka-camouflage. Wala na kasing dahon. Dapat kasi pag winter, ginagawa ring kulay brown. Hindi siya naka-camouflage tuloy. Kitang-kita siya eh. Hindi siya nakapagtago. Ito naman yung kabila. May maliit na sapa rin. Galing nilang gumawa ng sapa, no? Tapos yung mga pato dun, safety. Yung mga pato dun. Ay, mga maliliit pa. Yan yung mga napisaan ng Oo, maliliit pa. That's good, Maamo pa sila, Ay, sa bagay maamo yan, yung mga mallard, yung maliliit na pato. Ang hindi maamo yung mga Canada goose. Mga kadatgod. Ang iingay pa ng mga yun. Ayan Ang gaganda
Unti-unti nag-green na yung ulo nila oh. Pero hindi pa green yung mga ulo nila mga kadats. Ito na yung beach mga kadats good oh. Ito yung lake beach. Ito yung beach nila rito kadats good. Laking Christmas tree oh. Oh, di ba? Nilalagyan ng ilaw yan eh. Ayan, may ilaw pa nga siya. Pag gabi, may ilaw yan. Kadats good. Ito, pag walking gusto mo mag-relax, day off mo, dito ka mag-walking. Nung summer ka, that's good. Yung beach na yan, wala kang mapwestuhan dyan. Sa dami ng tao. Tsaka dito, ang daming mga, alam mo yan, yung mga food cart. Tsaka dito, nagkalat yung mga watawat ng Canada. Mga ganun. Ito, tsaka may, ano to, mga artwork. Ang lilit ng ulo nila. Pero ang laki ng katawan. Tingnan mo yan. Oh. Di ba? Parang umiiyak na bata. Oh. Ito sa sunbathing. Ayan nga, may sombrero pa eh. Oh. Yan, di ba? Ano bang pangalan nito? On the Beach pala by Jerry Mas. Ayan pala gumawa eh. That's good. Yeah, siya ang gumawa. Ito yung beach ka. That's good. Oh. Yung sand niya, that's good. Parang ano lang yung kulay brown. Pero ano rin siya, yung hindi siya pinong-pino. Parang buhangin sa ating sa Pilipinas, yung pang semento. Yun. Oo, ito yata yung binubuhos sa ano, sa kalsada pag nag-snow ka. That's good. Ayan oh, ayan ang beach dito ka. That's good oh. Diba? Ang ganda oh. Ang view mo rito, ang ganda oh. Lakad-lakad lang. That's good. Yan, hotel din yan ulit mga ka-that's good. Yan. Maraming hotel dito kasi ang Kelowna kasi pasyalan. Mga ka-that's good. Lalo pag summer. Naku, daming pumupunta rito. Kasi namumunga yung mga cherry. Namiss ko na yung cherry picking. Gustong gusto ko nang kumain ng cherry. Dito lang ka, that's good rito swim at your own risk. Walang rito, walang lifeguards ka, that's good. So pag mag swimming ka, sarili mong lifeguard yung sarili mo. Huwag kang aasa ng lifeguard. Yung mga design nila that's good, mga bato eh. Yung mga bato. Di ba? Artwork na yan. That's good. Yung bato na yan. Tsaka yung bato na yan, no? Artwork. May nakasulat. I had a dream. Parang paalala lang siya that's good na itong bato na yan, oo, may sad story daw. Galing ng Beijing, China yung gumawa. That's good. May pala siya. Malungkot pala ibig sabihin yan. Tragedy. Ang daming tae ng Hindi naman tayo yung lahat. Yung iba dyan, yung sinusup-sup nila tapos yung binubuga. Ang daming pato dun. Dito ka das good, daming basurahan. Wala kang rason na na tapon ng kung saan-saan. Ayan, may basurahan na naman. Andun, may basurahan. Bawat upuan, may basurahan. That's good. Yan, mga kondo yan. That's good. Dinedeliveran ko yan. Ito, kondo rin to. Ito yung south side, central side, tsaka yung north side. Kaya kung mag-deliver ka dyan, titignan mo kung south ka papasok, central or north. Yeah, that's good. Itong mga damo na to that's good. Parang mga damo lang yan na ang pangit. Pero nung pag-spring that's good, mga namumulaklak yan. Magaganda yan na mga damo na yan. Yung mga damo rito, ang gaganda that's good. Damo ng tawag nila, weeds.
Pero karamihan dyan lavender. Mga wild lavender, ganun. Tapos ang gaganda. Pero ngayon, ang papangit nila yun. Akala mo alam mo yung mga kalat lang. Pero pag nag-spray, yes. May view deck dito. Oh, that's good. Dito nga tayo. Mga pato pa lang nandito. Dito sila nangingitlog. Ito pala yung ano nila, sanctuary nila. Nakakarating lang sila kung saan-saan. Pero ito pala yung nest nila ka, that's good. Dito sila nagne-nest. Dito sila nangingitlog. Tsaka napipisa. Mga itlog nila. Ayan siya, oh. That's good, oh. Ayan, oh. Galing, oh. Magkaiba sila, may brown, may green. Pero mallard din yan. Yung brown? Oo. Ayan, oh. Tignan mo yung mga sisiw kanina, hindi green ang ulo. Ito, Hindi, pag green pa lang. ito green na lahat. Pag malaki na, green na. Hmm. Pero yung isa, brown, may brown talaga ng ulo na ano. Ayun sila, oh. Mallard Ang ka. ganda, oh. Karoon lang ako ng 2 ganyan. Ooh, Naglalakad siya doon sa ice. dang. So good, they're good to swim. Pupunta yan. Pupunta yan sa ice. Naglalakad siya, oh. Come on, slowly, slowly. Hindi siya makalangoy, oh. Okay. Okay. Yan na. Oops, hindi pa siya bumabagsak. Mga kadas good. Oh, Yan na. oh. Andun yung edge niya. Yeah. Yan yung may ice. Ooh. That's good. Tara, tingin ka sila. Dito pala sila. Sanctuary nila to. Yeah. Dito tayo sa kabila naman. May mga ano rin ng ibon, no? May mga pugat din ng ibon na ginawa, mga kadas dito. Ayun, no? Mga pugad ng ibon yan. Yan, yan. Mga pugad ng ibon. May ice, nag-ice. Ano pala nila to? Diyan sila, oh, nangingitlog yung mga pato. Do not feed the wildlife. Do not eat the wildlife. Ayan, pugad din yan. Pugad ng iwo. Ayan na sila, oh. Lumilipad sila, oh. Taas ng lipad, oh. Oo. Punta sila dun sa mga kasama nila. Ito pala yung sanctuary nila, wetlands tawag nila rito. Could be hard on the side. They can penetrate underwater. Dito sila kasi mas kalmado yung tubig dito. Yung lake kasi yung Kadasgun, malakas yung alon minsan. Pero doon ang may fish. Oo. Upuan may mga pangalan. Yung mga inaalala nila, mga Kadasgun. Hindi na rin. Charity and Art Green. Parang mga ganyan. Pwede kang umupo lang dito, tapos tingnan mo lang yung paligid, yung bundok, yung lake, yung swamp, yung wetlands, yung mga pato, ibon. Lupit na upuan to. Nakaharap pa dun. Ito pala ang upuan na maganda. Take a moment to cherish nature's simple treasures. Enjoy the beauty. Ayun. Ang lamig nga lang, para kang nasa harap ng barko. Ang ganda nga ka, that's good. Kita mo nga naman siya. Maganda nga, pero malamig nga lang. That's good.
Pag sa ano siguro summer. Nandito tayo sa northern part ng downtown ka, that's good. Ayan kasi yung downtown dyan banda. Nandito tayo sa northern part niya. Ito pala yung wetlands na tinatawag nila kasi ito yung mga sanctuary ng mga pato. Wet na. Tsaka mga ibon, tsaka ano, wala namang buhaya rito kadas ko. Hindi mabubuhay siguro yung buhaya rito sa lamig. Pero maputik eh, hindi semento yung. Ito ang gustong gusto ng pato, mga ganyan, damo. Yan sila mangingitlog. Ayan, wildlife sanctuary. Oh. That's good. Ah. Ginawa nila ng mga pathway o mga walkway para makita ng mga tao kung paano mangitlog yung mga pato. Ayan, ang daming mga, kung nature lover ka talaga, magugustuhan mo talaga rito, maganda rito. Ang liit na pato nandun, oh. Gisa lang siya. Mukhang nawala siya. Nawala. Yan yung beach. Yan lang, maliit na beach na yan. Pero maraming beach dito. Dito banda, yan lang. Yan, nag-aagawan dyan mga dasgood pag summer. Punta ka ng maaga hanggang maghapon, ano, wag mo nang alisin yung tuwalya mo dyan. Binubuhat mo pa lang yung tuwalya mo, may nakahiga na ka, that's good. May nakabanig na. Kaya ganun dito. Oo. Ayan, that's good. That's good, ah. Swim at your own risk dito. Attention, ah. Oh. Walang ano, not patrolled by lifeguards. Kung nalulunod ka, that's good. Tumawag ka lang sa 911. Ayan. Kaya pag nag-swimming ka, dalhin mo yung cellphone mo para may pantawag ka sa 911, mga dad. Oh, memorize mo rin yung ano, latitude tsaka yung altitude, longitude tsaka latitude. Kung saan ka banda para alam nung 911 kung saan ka nalulunod, ha. That's good, ha. May warning na, ha. Wala na ang ano, hindi nagkulang ang ano sa iyo. Swim at your own risk. Tawag ka lang sa 911 kung nalulunod. Nung bagong dating ako rito sa Kelowna, Kadasgood, dito ako ipinasyal. Dito ako unang ipinasyal. Alam mo yun, yung wala ka pang kaalam-alam, tapos ipapasyal ka. Dito ako ipinasyal, Kadasgood. Dito ako unang ipinasyal. No, diba? Ay, may sailboat, Kadasgood, oh. Galing, oh. Si sail show. Gisa lang siya, oh. Kanya yung buong lake, oh. Diba? Galing eh, oh. Sa sunbathing. Ngayon balik naman tayo sa Stewart Park. Dito tayo dumaan sa ano, Kadasgood. Dito sa walkway dito. Sa Simpson Walk. Tawag dito ano, Simpson Walk. Lahat ng ano rito may pangalan, Kadasgood. Hindi ka mawala. Kahit yung walkway yan may pangalan. Pati yung mga bench, mga upuan may pangalan. That's good. Okay, that's good. Ayan, oh. Kaya kung nag-aalaga ka ng bata, pwede kayo mag-jogging. Di ba? Oh. Yeah. Habang nag-aalaga ka, pwede ka rin magsulat ng tula rito, kanta. Oh, ayan. Inspire ka sa Ma-inspire ka dun sa sail na yun, oh. Di ba? Tsaka sa bundok na yun, oh. Di ba? Tsaka yung mga water. pa. Videohan kita pang video, okay. Lakad-lakad ka dyan. Dito nga yun, oh, yung mga sa video, okay, yung mga naglalakad ng mga model dito yun, yung di ba ta? Sabay yung video, okay, yung ano, sa mata makikita ang aking damdamin, kailangan pa bang ko ay tanungin, di ba? Na-imagine nyo mga dads,
Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Oh. Tapos may naglalakad dyan, no? Yung may naglalakad dyan. Tapos yung isa naman manggagaling sa kabila, magsasalubong sila dyan, di ba? Na mahal kita at wala nang iba, di ba? Oh. Pwede, di ba? That's good. Dito yun, no? Kasambagan nung lakad niya, di ba? Tapos titingin-tingin siya dun sa bundok, ano, di ba? Look up the sky. Look up. Shape ka rin dito ka, that's good. May kadena rin, no? Kaso pwedeng iganon. Pag malaglag ka, that's good. Dalawa lang pupunta mo. Tubig o kaya sa bato. Pero ang linaw, no? Ang linis ng tubig. Pag summer, mga isda dyan, makikita mo yung mga isda. Asan kayo mga isda ngayon? Ay, pumunta sila sa malalim. Mainit sa malalim, baka doon sila. Okay, nag-hibernate na yan sila. Baka tulog. Baka pumunta sa mga, ano, mga ilog. Yun yung tulay, mga kadaskudo. Yun yung, ano, floating bridge. Papunta ng West Kelowna. Doon ang West Kelowna, mga kadaskudo. Yan, ang bilis nyo. Speedboat, mga kadaskudo. Oops, babanggay niya yata yung sailboat, oh. Ang lamig niyan siguro, no? Eh, nag-iisa siya, oh. Kawawa naman siya. Oh. Pato. Mga that's good. Ito mga kadasgod yung bok. Ito, kahoy ito kadasgod. Nilalakaran natin, kahoy. Tapos beach na yung ilalim niyan, pero mga bato. And that's good. Ito yung Simpson Walk dito sa Kelowna. Pag summer, that's good. Yung semento dyan sa gilid, punong-puno ng ano yan, nakaupo. Ito naman, punong-puno ng nakatayo dito sa gilid. Daming tao rito pag ano, that's good. Pag summer, dahil maganda tong view niya. Yan tubig naman, ang daming ano niyan, yung mga yate, saka mga boat, that's good. Nandyan sila lahat sa gitna. Ngayon kasi malamig. Sa kanya pala ipinangalan tong Simpson Walk, that's good. Kay Stanley Meriam Simpson. Ayan, oh. Pumunta siya rito sa Kelowna nung ano, 1913, mga that's good. Galing siya ng Ontario. Okay, siya pala yung ano, isa sa mga nagpasimuno ng ano rito, ng mga business dito sa ano, sa Kelowna, mga that's good. Kaya pala inano tong ginawa tong Simpson Walk para pag-alala sa kanya, mga that's good. That's good. Si Stanley Meriam Simpson. Ayan, o, Simpson Walk. Kaya, that's good. Nakaikot na tayo, mga that's good. Tingnan nga natin ang malapitan yung ano, yung aeroplano na maliit. Float plane, tawag pala dyan, that's good. Float plane tours. Rerentahan mo. Tapos lilipad ka paikot dito. Ang lamig na nung mukha ko, that's good. Parang wala nang pakiramdam na. Parang pakiramdam, parang ang kapal. That's good. Mahangin kasi rito sa marina. That's good. Maaraw siya, tirik na tirik. Pero malamig. Yung hangin kasi nagpapalamig. That's good. Oh. Ito yung mga, anong tawag yan? Kayak yan, di ba? Ayan, naka-store lang sila dyan. Dyan lang muna kayo, hanggang summer. Lalabas. May activate kayo sa summer. Ayan, that's good. Yan na yung skating rink. Pabalik tayo doon sa park, that's good. Malapit yung pinagparkingan natin.
Saan tayo nagparking? Yan mga ka-That's Good, parkingan ng ano yan, mga jet ski. Yan. Yan, patungan ng jet ski yan. Ayun oh, may isang jet ski dun. Ayun. Yung tapos na yung walking natin ka-That's Good, baka ma-washing na natin. Sobrang dumi na yung sasakyan natin, oh. Oh, may likuran ka-That's Good, baka hindi na makilala, oh. Oh. Pero sa bagay, lahat ng kotse madudumi. Oh. Walang malinis na kotse ngayon. Yung tapos na yung walking natin. Magkarwas tayo mga ka-That's Good. Ang lamig mga ka-That's Good. Ito ang downtown Kelowna. Ito yung marina. Tabi ng ng lake. Mga That's Good Salamat sa panunod mga ka-That's Good. Naka 1,000 subscribers na tayo mga ka-That's Good. Maraming salamat sa mga nanonood mga ka-That's Good. Sa mga hindi pa nakasubscribe, lalo yung mga kakapanood lang ng video natin, paki-subscribe mga ka-That's Good para makita natin yung mga mapanood natin yung mga update dito sa Kelowna tsaka sa Canada mga ka-That's Good. Maraming salamat. Pa-like na rin tsaka pa-click din ng bell button para pumasok agad sa newsfeed ninyo, kumbaga sa front page ng YouTube nyo yung video natin para hindi na kayo maghanap mga ka-That's Good. O pakishare na rin yung mga baka meron kayong gustong mapanood din ang Kelowna mga ka-That's Good, kung ano itsura ng Kelowna, pakishare na rin para makita. Yan, maraming salamat ka-That's Good mga ka-That's Good, maraming salamat.